Ito na po yung butternut soup na na-request ng ating subscriber na walang iba kundi si Miss Lani Guerrero. Miss Lani, sana ay nagustuhan mo itong niluto ko ngayon, and try mo na rin lutuin sa bahay nyo. And please don't forget to like and share, and please subscribe also. And hanggang sa muli, maraming salamat ulit.